Nga o yung natawan niya ito pong dalan. Ansa to yung dikit po na harambugan. Harambugan sa radyo. Yeah. May istorya ako sa inyong mga pangga. So amigo ko sa kuya, nag-approach, istorya sa kuya ngaya pa di. Dahil na nga ako pa di maoro-otro pa nga pa di na mapahula nga sa mga manghuhula na yan pa nga pa di. Dahil na nga ako kumbinsido nga kaya nga. Pagiramdam ang santuya pong harambugan sa radyo, kathang isip sa naman. Ano man ang pagkakapareha sa pangaran, lugar, pangyayari, asin iba pa, dahil po tinutuyo mga pangga. Ano? Diyo? So pa diyo ko mga pangga, dahil na kumbinsido diskumpiyado na mga pangga sa mga manghuhula, sa mga mga fortune teller, ano pa mga apod kaya mga manghuhula. Ayan. Dahil na kumbinsido, sabi sa kuya kang amigo ko, dahil na nga ako pa di maulit nga pa di dyan. Mahal-mahal pati nga pa di kang tinao ko sa iyang indulhensya. Iba kang pigbabaya dyan, indulhensya. Siyempre, dahil man iyan masingil na pag sinabi mong guro na po, madam ang bayadan, ay, so, sana? Indulhensya sana na kaya. Iyo sana ito. Tinaw ang gubati nga pa ding indulhensya na kunyan, medyo, kunyan man, abot kaya man, Pero dahil na nga ako duman nga pa di maulit. Ayan. Lalo na di sa naga, kadakulon ako diding mga naagihan dyan na mga parahula. Kaya shoutout po sa inyo, gabos dyan, lugod man na, di ba? Pero ining istorya kang pa diyon, kung bako manig di sa naga, kumbaga nagkataon lang. Dahil taman napiplease ang gabos na mga tao kung nagtutubod, o dai, kumbaga may mga self-discretion kita. Ano man na kunyan, mga bagay-bagay kita man ang may pananagutan sa yung mga ginigibo sa atong buhay. Data dapat iasa sa anuman, sa mga horoscope, sa mga manghuhula, nakadepende pa manggirari sa tuyan, suwerte. Pero nung Canada talagang maulit na mapahula sa padiko, iyo ang promesa sa kuya mga pangga. Diskumpiyado na, dahil na kumbinsido, kumbaga kunyan na, basa na ang papel sa iya kan mga manghuhula. Sabi sa kuya, nagpahula ngayon ko pa di, pinahula ko ngayon duman sa manghuhula. Sabi ko, madam manghuhula, baka pwede po nindong mahulaan. Inikit po kaya ngayon sa kuyang motor. Yan sabi. Di, sinabihan ko na naman so pa di yung kunya ko pa di, sala ka na naman kan sa imong kalakawan. Nawara sa motor mo, karnaping iyan, dapat niya ako pa di, sa pulis ka nagdiretso, nagpa-blatter ka dapat. Iyo dapat ang ginibo mo. Sabi sa kuya kang padiyon ko, ay halat mo na pa di, patapusan mo ng istorya. Sabi ko, o di sige, go ahead. O tapusan ang istorya mo. Sabi niya, madam manghuhula, baka pwede po nindong mahulaan kung isipuan nag-ikit kan motor ko. Di, sumanghuhula mga pangga, kinaputan supalad ka supadiyon ko, pig para hurapihap, pig para, kunyan, pig para basa-basa, so mga gurit sa sayang palad, so gurit sa sayang angog, so mga nunal, so mga pamalit, so mga sinyal sa sayang hawak, pig barasa nagabos, mga pangga pati sumaitom niyang lusbutan, binarasa pa. Pati sumaitom niyang kuko, binasa pa mga pangga kan manghuhula. Iyo, binarasa gabos. Ang sabi kan manghuhula, Nunoy, dahil ka na mag-asa na makakabalik itong sa imong motor na inikita, itong motor na ito, pigagamit na kan nag-ikit, ginigibo ng kunyan, ginigibo ng service, personal service, dahil mo na ito makukuha. Iyon sabi. Nakarnap, Kaya tama man sa advice ko naman sa padayon ko, salaan dinalagan mo pa di. Pinablatter mo, inireport mo sa mga pulis kung nawawaran sa imong motor kasi serious crime iyan, karnaping bagayan mga panggaano. Sabi sa ay halat mo na pa di, patapusan mo nga niyo kan istorya ako. Di patapos. Bago ka mag-jump into conclusion or into recommendation in mga advice. Sabi pala ng kampadiyon ko duman sa manghuhula, madam manghuhula, paano mapult ngayon na nasabi nindong dahil na makakabalik ito sa kuya asin gamit-gamit na ka nag-ikit itong motor ko asin ginagamit niya ng personal service itong motor ko.
Ito pong motor ko, madam, manghuhula na nawawara. Water pump po ito. Bago man po itong motorsiklo. Water pump. Motor. Kaya sala manghuhulan sa ibong mga hulan na gamit personal service na karnaper sa motor ko. Itong motor na papahulaan ko sa imo, water pump ito. Si Madam Maghula, buklo. Naku po. Kaya so amigo ko mga pangga, diskumpiyado na dahil na siya maulit. Sala, ngayon pa din. Inanggutan pa pati ako mga pangga, ano man yung duman pa din ipapablatter kong karnaping, water pump ka na ito, bako mo itong motorsiklo? Ako'y nalilito. Blatter, karnaping mana, water pump nga niya. Apakan ko ay dali. Anyway, 10:20 ang oras niya to mga tugang mga pangga. Ngunyan, di na kita sa daw yung energy headlines. Mga bareta na dapat nindong maaraman. Na dahil pwedeng sa aga pa, kundi ngunyana. Mula sa Energy News and Information Center, narito ang headlines ng mga maiinit na balitang inyong matutunghayan sa mga nangungunang pahayagan. Unang mapapakinggan sa Energy Headliners. Energy Headlines. Energy FM.